see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause Okay, wait, Baba. I'm just gonna do this. Hi guys! Insert ko lang tong short video na to dito sa vlog. Mambubudol lang ako kung meron tayong mabubudol. At saka sa mga may interesado lang naman. Meron pa ako ngayong promo sa Career Shop. Meron akong 6 na products na naka-promo. Kasi diba kahapon, 11/11. So yung promo natin ay yung first 1,111 na bibili sa shop ko. Magkakaroon po kayong free na refill ng lights, camera, action. Yung shade niya ay 02 natural. Pag pinili nyo to, 630 pesos din siya. Pero ngayon, free lang siya guys. Halimbawa, kung bibili kayo ng lip tattoo, makukuha nyo lang tong free. O kaya, pag binili nyo to, makukuha nyo siyang free lang. Eto, international man or sa Philippines yung mga bibili. And yung sa Philippines, meron po tayong free shipping. Only in the Philippines yung may free shipping plus eto. Yung international, wala po tayong free shipping. Eto lang yung makukuha yung free. So yun guys, maglalas yung ating promo until November 17. So yun guys, good luck. Nagbabiyahe pala kami. Ayan. So, yun guys, thank you. Ililive ko pala yung link sa description box guys, doon sa mga product na naka-promo. Say hi! Hi! So, eto na yung vlog natin guys. So, in-insert ko lang talaga to. So, thank you! Hi guys! Good afternoon! Ngayon pala mag-start mag-vlog. Today is... What's the date today, Sak? Thursday. Date. What's the date? The 30th. Yeah, September 30. Ay, si Jan. Pag si Jan ang gumagamit ng aking car, grabe niya ano yung handbrake. O, yun. Mag-grocery tayo. And kasama ko si Saki Boy and Holly. Di ba nabanggit ko sa inyo na ang next vlog ko ay pag padating na yung mga bisita natin. Bukas ang dating nila Race and Lyra. Si Kat hindi makakasama. Kasi yes, manganganak na si Kat next week. So hindi na siya pwede magbiyahe. And si Sak, meron siyang complaint. What is your complaint about mommy? You have too much lipstick. Pardon? I have too much lipstick. I have too much Can I turn the lipstick off? lipstick. Gamit ko kasi yung ano, taglit na kayo. Yung lip tattoo, hindi ko pa tinatanggal yung hindi ko pa ba pinipeel off. Oh, ano ba't ginagano? Hindi ko pa pinipeel off yung ating lip tattoo. Mamaya na para dry na dry talaga siya. So alas 3 na, 3:30 na. Hapon na tayo kasi niready ko na yung bed ng ating mga bisita. And si Jan, naglinis siya ng toilet. I-insert ko. Brinag ko siya, gamit ko yung phone. Very, very light lang yun. Kinukuskus niya talaga yung toilet. Na ano, parang si mama. Pag si mama naglilinis ng toilet, nakaano siya, yung parang kinakamay niya. Kinakamay niya talaga. Si Jan, kinamay niya rin. Pero hindi yung sa tubig. Yun lang sa gilid. May gamit siyang gloves. Maulan. Ngayon, kahapon okay naman yung weather kahapon. Tunahin ko sa Margaret kasi kukuha tayo ng meat. Sa butcher muna tayo. Unahin ko doon kasi magsasara sila ng alas 5. So, 3:32 na. Tapos Coles. Tapos si Jan nagbilin siya na, bilhan ko raw siya ng maliit na rag para sa kanyang toilet. Tingnan mo to. See that car? No. Kasalubong ko siya, nag-overtake siya sa bilis niya. Alam niyo, palapit na ako. Minsan talaga, no? Dapat talaga, careful talaga tayo sa pagdirect. Kasi minsan, gano'n, nag-overtake siya. Ang lapit ko na nag-overtake siya. So, ako nag-adjust, ako nagdahan-dahan. So, mamaya na lang ulit, magdadrive ako. Si Kuya hindi sumama kasi tinutulungan niya si Daddy. Naglinis si Jan ng
garage. Etong car nasa labas na to nung kinuha ko. Kasi nililinis na dyan yung garage. Inalis niya yung mga empty bottles ba. Dito na tayo sa butcher sa Margaret Street. Tanggalin ko muna yung ating lip tattoo. Sak, look. Zachary, look. See, Zach? My lips. Can I peel the other one off, please? Okay. Gustong-gusto niya talaga tanggalin. Go. Does it hurt? No. Is it better now? What was that for? Lip tattoo. Okay, let's go. Let's start rolling. Tapos magmamas lang din pala. No? You stay different. No one comes. Okay. Kuha tayo ng beef schnitzel. Yan, marami dito. Iba-ibang klase. Merong burger. Kuha tayo ng burgers din. And kuha rin ako ng sausages. Hindi ito. Yun, yung isa. Matry nga itong breakfast. Kuha tayo niyan, tsaka itong breakfast. Tinanong ko si Kuya, sabi ko, kung pareho lang ba ang lasa, sabi niya, oo. So, wag na tayo nito kukuha. Yun na lang. Yes. Meron na pala dito. Ito na lang. Kuha tayong burgers. Burgers and sausages. Sak, bring that one, please. That one. Okay. Not sure. Yan, kuha rin tayo ng barbecue steak. So, kuha rin tayo ng scotch fillet. Can I have 3, please? Yes, thank you. Okay. I think we are done here. Bayad na tayo. Thank you. Alright, thank you. Thank you. Have a good night. See you later. See ya. Alright. Go. So, we are done here. Oh. Full sack, full. So, after dito, punta muna tayo sa Spotlight. Kasi nga, may bilin si Jan na bilang ko raw siya ng rug para sa kanyang toilet dun sa may garage And can ba? I get pizzas at Baker's there? Yeah, after I Spotlight. want a Hawaiian pizza. Okay. And 2 hot dogs. Wow. Gutom ka sa? Okay, let's go. Spotlight naman tayo. Oh, that is rag for the toilet. Check-in muna tayo, guys. Baba. No. No. Come on. We are looking for the rug, Baba. For Daddy. Nahila yung mata ko dito, oh. Hi, test it out, Mom. What's that? This is the Alright. Ito. Ang ganda siya. Mom, this looks Tingin lang ba? Ha? this looks ganda. This looks ganda. Looks ganda? You press the button. And then you dip, Mom. It looks nice actually. I wish I could buy but Mom was saying no, but I really want it. You already have, Baba, I think you have 2 tumbler. We don't need that one, love. Put But it back. cute. I know, it's cute, but you don't need it. Put it back. When my 2 bottles break. Yeah. Baka basagin niya. Para makabili siya. Abangan natin kung anong gagawin niya. Tingin muna tayo, guys, bago tayo bumili ng rug ni Johnny Boy. Mom, Yeah. look. This all where you put your food in here. That's So right. you should like buy it. No, Because you can put your anything. you don't need it, Baba. Okay, come on. Yeah, let's go. Alis na nga tayo dito sa area to. Come on. These are Hanapin na natin yung kay Daddy. Come on. I never have that. No, never. Well, I want some. You don't need it. No, Baba. If you need it, we will. Look at that. Alright. Okay. Daming nakikita. Diba?
Okay, let's go. Ito naman mga wooden dito, oh. Ha? Yeah. Just wait. Tingin-tingin lang muna tayo, Sak. Oh, yun si Sak. Meron din siyang nakita. Okay, come on. Ang lalaki naman nito. Gusto ni Johnny Boy, maliliit lang. Malalaki naman to. Ang gusto ni Jan, maliit lang. Yeah, Daddy said small. This is big. Small. No, not that one. It has to be so small. No, not so small. Just like small. Just enough for Daddy's toilet. Dito. Where did you get your other one like yours? IKEA, I think. Target. And Kmart. Mom, Ito, yours was malaki din ages to. ago. Which one? Right near your seat, like. Daddy said rag, not that one. Mom, look. Mom, look. Mom, Huh? look. These are for baths. Like, you scrub yourself in there. Yeah. Yeah. For stars. And they're like, can we get this? No, we're not getting that one, Baba. We don't need that one. But so you can scrub yourself. We have. We already haven't got these. No, we don't have that one, but we have scrub for our body. Okay, come on. So we have this one. Huh? Pinkiest one like this. You want that one? Okay. You're gonna scrub your back? To scrub your back. Yeah, let's get them. Just the yellow one. Okay. Pick that one, please. Okay, come on. I think I'll get the red one. No, not the red one. Just the yellow one. Okay, let's go, let's go. Let's look for the rug. Come on. Pick that one, Holly. How do we get one each? No. Pick that one, please. Pick that one, please. Okay. Hanapan ko na yun. Hanapan ko na si Johnny Boy. Baka nandito. Dito. Towels naman to. Ito. Malaki din. Ito may Yeah, that's good. this one. Yeah. I think, yeah. Wala na ba ibang kulay? But that doesn't look like a good color. This one does. Okay, this one. Yeah. Ito raw sabi ni Sak. Okay. No, Let's get this one then. This dark blue looks nice. Okay. Ayaw to ni Sak. I'm holding. Okay, let's go. Let's pay. You hold everything. Here, Papa. Oh! Good gosh! Thank you. Okay, let's go. Baker's Delight next. Iikot lang tayo. Ito yung spotlight. Tapos yun yung Coles. Yung Baker's Delight nandun lang, diba? Tapos after Baker's Delight, Coles naman tayo. Then, uwian. When we get home and eat outside. Yeah. So, kumuha ko ng 4 na sliced bread. And pinahati ko siya. Oy, Sak, careful. Pinahati ko siya sa 2. Don't squash it, okay? We have more. Wait. Meron pa doon. Sak, open please. No, we're gonna get the... Do you want that one, Susa? And kinuha ko nito si Holly. Si Sak ayaw. That's it. Thank you. Okay, tapos na tayo dito sa Baker's Delight. Coles naman tayo. Tatawid lang tayo dun. Oh. What? No, they don't have it there. See? Wala nang hotdog eh. Meron siya Hawaiian pizza. Here's Sak. That's right. Oh, this is not our car? This is not our car? Is it? No! Ay, hindi pala ito yung car namin. Para kasi pareho. Hindi pala siya. Ito pala yung car namin. Mas maputi yung sa amin. I looked at the wheels. Ah, you look at the wheels. Wow, what's wrong with the wheels? Look, that one's Ah, oo. Iba nga pala yung gulong.
Binubuksan ko, ba't hindi bumubukas? Okay, you're right? Okay. Magmerienda muna raw sila. What? No, thank you. Si Kuya, kumain siya ng... Nothing. No, he ate... What he ate? Rice. Rice with... soya sauce. Oh, nung ulis kami, kumakain si Kuya. Soya sauce. Gustong gusto niya ng soya sauce kahit may ulam. Delicious. Soya sauce talaga yung kinakain niya. Like, inuulam niya. Okay, finish that and then we're going to close. Yay! How's your pizza? Why don't you just go to Coles and Huh? why don't you just go to Coles and stop there while we eat? Ah, alright. Okay then. Sige. No, yeah, it's alright. I can park at Coles. I don't want to stay at... No. We are gonna. We're gonna eat first. I'm gonna park at Coles where you're eating. Okay? Ah. Dito na kami nakapark sa harapan ng Coles. Patapusin ko lang yung dalawa. Then, grocery na tayo. Dito lang tayo, oh. Ow. Sana hindi na umulan mamaya para paglagay ng mga pinamili hindi tayo mabasa. Yeah, okay. Tapos na silang kumain. Yeah. Sabi ko ako magbubukas ng kanilang pintuan kasi mayroon tayong katabing car na malapit. Ayun. Okay, come on. Oh, Mom. What? Oh, there's that for my Sorry. back. Sorry. Alright, go. I got my leaf. Ha? May listahan siya, guys. So. Mayroon siyang... Ha? Sasabihin niya raw sa... And I got plums. Ha? Plums. Anong clams? Plums. The red plums. I don't know. Anong sinasabi niya? May listahan talaga siya. Where's the bread? Where's the bread? Show me. Hoy, Holly, come here. I'm gonna check in first. Where's the bread? Ayan daw yung bread. Wait, Zach. And Holly got the last two. You got the last, okay. Hi, Brad. Hi, Brady. Hi. Oh, Sia. How are you? I haven't seen you for so long. Has been a while. Yeah. Say hi. Aww. Mahihain na si Zach. So, nakita natin si Brad. Ang tagal ko na hindi nakikita si Brad. Yes, right, Baba? And, sabi niya sa akin, na-miss niya na raw yung luto ko. Sabi ko, gawan ko siyang spring rolls. And, pag ready na, i-text siya ni Jam para pick upin niya yung spring rolls. Kasi favorite nilang spring rolls din eh. Yeah? Banana. Ha? Banana. Oh, sinasabi niya sa akin yung nasa listahan niya. Banana. Okay, bananas. Para muna tayong bananas. Okay, Baba ah. So, next, the other one is sauce. Sauce. Later the sauce. We're gonna get the fruits first, huh? Flowers, yeah, later. Remind me for the flowers later so we won't forget. Wala yung gusto ko. Mamaya. Hapon na kasi. Yes. Next is marshmallows. Huh? Marshmallow? No. We're gonna get fruits first. Kukuha tayo ng Granny Smith. Okay. Pili muna tayo. Gusto nila eto. Ayaw nila yung nasa plastic kasi maliliit. Gusto nila yung malalaki. So, pili lang tayo. So, okay na to. Okay. Whose card? Yours? Oh, okay. Yeah, it says it's together. Okay, come on, Holly. Here. Mom, there's only parsleys and basils. Parsley and basils. So, careful. Oh, wait. No, that's one will be in my cart because this is delicate. This one's in my car. Okay, kuha tayo ng basil. Ito na naman tayo. Tapos, mamamatay din sila.
Hoy, Sak! Mom, This is not basil. Basil. I mean, ito yung aking mint. Ano na, maliit na yung mint ko. Hindi na sila lumalaki yung mga dahon. So, kuha ulit ako nito. Kasi matagal yung buhay nito sa akin eh, yung mint. And eto, coriander. Mom, next is cucumber. Meron tayong parsley. Mom, Hindi ako kukuha ng cucumber. parsley kasi merong parsley tumutubo sa aming bakura na hindi ko naman tinanim. So, eto, kuha tayo nitong coriander. Or cilantro. Oh, ba't ang dami ko na? Did you put this one here, Sa? Okay. May nilagay na si Sa. Yep. Cucumber. You got cucumbers? Okay. Tomatoes. Hindi to. Yung isa. Nasaan yung aking pirino? Ito. Wow. Okay. Okay, what's next? Next is What? mashed potatoes. Mashed potato. No, potatoes. No. Potato. Ha? Mandarins. Okay. Hindi siya maganda. Yung skin niya, hindi siya madaling balatan. Yung gusto ko yung madaling balatan. Eto, Baba. Eto, oh. Pili na lang ako dito. Yeah, this one. Ito kasi yung skin niya, yung hindi siya madaling balatan. Ito madali. Now, this one, Baba. So, pili tayo nito. Kunti lang. Merong malalaki. So, siguro haluin na lang natin. Malaki at saka maliit. Yes. With shell. Yes? Mom, next is raspberry. Yeah, later. After this. So, okay na to. Meron na silang mangga pero maliliit. Ito yung blush. Kensington Pride. Maliliit. Kuha tayo. Siguro dalawa. Kuha akong dalawa or tatlo. Tatlo. Ayan siya, oh. Tatlo nito. So, ito yung tatlong mangga. Here, Baba. Kuha tayo ng raspberry. Here. Thank you. Blueberries for you, Sa. Okay. How many you want? Massive one. So, kay Sak, blueberries. Kuha tayo nitong 1, 2, 3. Okay. Itong blueberries. Si Kuya, gusto naman ni Kuya is strawberries. Kuha tayong strawberries. Sana magaganda yung strawberries nila. Pilian ko lang. Pilian ko lang Pili lang tayo. Is it nice? No, it's not. Okay, wait. Pili lang muna. Pili tayo. Pili yung tamang size lang. Huwag naman yung sobrang liit, sobrang laki. Ayan, nakapili na tayo. Tagal ko dito. Kasi naganap ako nung maganda ba. Ito nga hindi masyado. Pero isa lang naman okay na yan. Yung iba kasi hindi na ganun kaganda. Okay, let's go. Kuha tayong brown mushroom. Baba, Baba. Thank you. Kuha ko ng ginger. Yung kilo ng ginger dito, ayan guys, 45 a kilo. Yeah. Ito yung kunin natin. Okay, kay Sam. Kuha tayong dalawang red capsicums. Yung tama lang na size. Etong dalawa. And isang green. Ito. Ganda ng kulay, no? Kay Holly naman yung isa. Thank you. Wow. Yung carrots nila, ito na lang yung natitira. Ito na lang. Kuha tayo ng
beans. Konting beans. Ito lang yung kinuha kong beans para sa kare-kare. Kuha ko ng corn. Corn. Butternut pumpkin. Para sa ating roast. What do you want? Orange and passion fruit. Gusto tong itry ni Sak. Yung orange and passion fruit. What's that? It's on my list. Nasa listahan niya raw to. Yung kanyang yogurt. So, kuha tayong yogurt. You want vanilla? Yeah, vanilla. Vanilla. And I'm getting another drink. But not And today. banana. But I'm just getting like some good. Strawberries. I don't know why. Good. Si Kuya hindi masyado. Si Holly lang naman siya kasi Sak. Minsan si Kuya. Is Kuya TJ drink this? Yeah, Kuya TJ. I only drink that one and that. Ah, okay. Sila palang tatlo. Yes? And ito para sa kare-kare. And kuha tayo ng celery. Ito yung kukunin ko this time kasi ito, mas space siya sa ref. Kailangan ko ng space ngayon sa ref. So, ito na lang. Kunin natin. Kuha tayong avocado. Si Holly. Baba! Yay! Favorite niya to eh. Si Sak hindi masyado. 4. Okay, later. 5. Ayan. Yeah, later. Pa tayong red chili. Kulubot na yung iba. Tingnan niyo, oh. Yun lang tayo. Okay, eto. Chili! Yay! Kuha ko nitong habanero. Sobrang anghang at saka masarap to. Nasasarapan ako dito. What's next, Baba? Kunin na namin. Nasa lista niya yung flowers. Ayan, ang laki ng flower niya, oh. I got a flower. Okay. So, eto na lang yung kunin natin. Pili tayo. Eto, Sak, oh. Oh, wait. Pili lang tayo. This one. Sak. Okay. Put in my cart, please. Oh. Okay, kinuha ko na to kasi baka makalimutan ko na naman. Like before. Tayong minced beef. Kuha rin ako ng pork mince. 4 nito. Isa. 2. Kaya 4. Kuha rin akong 2 lamb. Pumipili ako ng scotch fillet ulit. Di ba kumuha na tayo nito sa butcher kanina? Kay Johnny Boy yun. Kasi si John gusto niya yung mga steak niya sa butcher. Eto, sa akin to para sa aking chapche. Okay na to. 2 lang. Para sa chapche. Ngayon, marami silang corned beef. Last time, wala akong nakita. Eto yung silver side. Hanap tayo yung malaki. Eto, mas malaki. Wala na bang mas malaki pa? Ito na yata yung mas malaki. Yeah. Ito na lang. Okay, silver side. And pang roast natin. Maliit yung roast nila dito ngayon. Wala bang malaki? Hanap
tayong mas malaki. Ito. Mas malaki ba to? Oo, mas malaki to. Kaso parang pat naman siya. Ay, ito. Ayun. So, ito. Malaki. Oh, roast beef. Tamang-tama tong size na to. Oh. Ayusin ko lang yung ating meat. Ayan natin sila lahat dito. And kuha tayo ng pork belly. Okay, eto. Ang ganda yung kanyang cut. And kuha tayo nito. Hala, malulobat na ako. Ako isang mascarpone. No? Okay, put it here. Kumuha rin ako ng sticky bacon. Okay, thank you. So, ito na yung bacon. More bacon. Butter. Yung cart ni Holly punong-puno na, oh. Ito tayo ng gatas. Ito tayong dinner rolls. 3 nito. What's that? Wait, Baba. Isa pa. 1 more. Ito tayong spinach. Peanut butter. Yung smooth ang kunin natin. Meron ko yung crunch. Ito tayo ng whipping cream. So, i-try ko to. Ako nitong 3. And eto, 3 nito. Excuse me, Baba. Excuse me, Papa. Kuha tayo nitong 2. And 2 Doritos. Alright, get 1, Baba. Di pa tayo tapos mag-grocery. Iniwan lang muna namin yung cart doon kasi yung 2 gusto nilang umihi muna. So, hanapin natin yung toilet dito sa labas. Buti na lang hindi na umuulan. Meron, konti lang, yung parang kung sa Bicol, through Tagiste. Nagdi-drizzle lang ba? Ayun na si Sasha, si Oli, and ayun yung toilet. Ihi na si sa kanina pa. Medyo malayo-layo to. Umiikot talaga tayo. Yes! Ay, ang lamig ng hangin. Shot? What do you mean shot? Ay, yeah, it's close. Paano na? Sarado na. Hala, paano na? Where you gonna go? Bush? There's no bush. Hala, ing-ihi na to. Ing-ihi na yung 2. Saan ko sila pa iihiin? Yun lang yung toilet eh. Si Sak pwede kong paihiin kahit saan dito. Kahit saan, hindi naman kahit saan. Sa may ano ba? Dito, pwede dito. Sa... Where? There's none. Oh my God. Wala. Si Sak pwede dito sa mga gilid-gilid. Wala namang tao. Sak, come here. Wala. Ayaw din ni Sak umihi sa gilid-gilid. Ano na siya? Ha? Makikita raw siya ng mga tao. Sabi ko, tatakpang ko siya. Ayaw. Si Holly talaga hindi pwede. Wala. Balik kami dito. Hindi kami nakaihi. Sabi ko, konting tiis na lang. Okay. Bilisan na natin. Nandito yung cart namin nakapark. Okay, let's go. Tapusin na natin to. Not yet. We're not done yet. Kuha tayo ng soft drinks. Coke. Iba-ibang klaseng drinks ang kukunin natin this time. Hindi lang yung kay Johnny Boy. Kuha tayong Coke.
Si Holly, kinukuha niya na yung drinks ni daddy niya. Okay. Ayusin ko lang to. Come on, Baba. Thank you. Okay, get another 3, Baba. Thank you. Ay. Wait lang, ayusin ko. Okay. Pinagpatong-patong ko yung meat. Wait, Baba. Pa tayo ng apple juice. Okay. Siguro 5 Coke. What's that? Raspberry? Yeah, Isa get gusto niya 2. to. So, ako nitong self-raising flour. Kuha tayo nitong isa. Ito yung special edition daw to ng Cadbury favorite. So, kunin natin itong isa. Ayan. Ito, kuha rin tayong isang Ferrero. Naubos na yung syrup ko na Hershey's na chocolate tsaka strawberry. So, kuha tayo nito. And ito yung sweet potato para sa aking chapter. Kuha tayo ng 5. Okay. Wala na ba? Wala na. 5 nito. Tingnan nyo yung nakita ko. Pancit Canton. Philippine style. Ayan. Wow. Meron tayo dito sa coast. Kuha ko ng spaghetti noodles. Naalala nyo yung hinahanap kong spaghetti? Hindi ko talaga siya mahanap. So, kuha ko nito para anytime na gusto ko mag-spaghetti, meron ako. So, kuha tayo ng isa. Hindi ko talaga mahanap. Hindi ko alam kung bumili ba ako or what. Pero alam ko bumili ako. Tapos meron pa akong isa sa bahay. So, yan. And garlic powder. Yup. Itong malaki. And kuha rin tayo ng tomato sauce. Vegetable stock. Aluminum foil. Kuha tayo ng soap. Palmolive soap. Dito ko na to ilagay kasi wala na tayong space. Tingnan nyo siya. You still have 1 sack. Alright, come on. Shampoo and then conditioner. So, dito na sila. Si Holly, iingihin na siya. Tumatalo na lang siya. Tayo nitong isa. Bili ako nitong battery para sa aking scale. Yung sa baking ko ba? Kasi naglagay akong 2. Hindi siya gumana. Bago pa. Try ko tong isang to. Itong brand na to. Yung Duracell. Try natin yan. Kuha tayo ng garbage bags. I found it though. I know. Pinalala niya to sa akin. Okay. Put it there sa akin. Nagbilin pala si Jana. Bili daw ako nito. So, eto. Kunin natin si Cherry Blossom and Magnolia. Kuha tayo nitong isa. Kuha tayo nitong 3. Bilin din to ni Johnny Boy. Isa. Okay. Another one. Okay. Careful with my plants. Kuha ko nito yung fabric conditioner. 3. So, wala tayong space sa ating cart. 2. And 3. Ice cream. Another bili ni Johnny Boy. Ice cream. And yung aking pambalot sa spring roll. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, 5. Okay. Sumasayaw na si Sak. Tapos na tayo. Marshmallow na lang. And bayad na tayo. Yeah, marshmallow na. Iihi na talaga sila. Okay, let's go. Tingnan niyo si Sak. Iihi na siya. Okay. Alright. Is that the big one? No, that one. The white one. The one on top. The other one. Iihi na siya. Oh. Ito, this one. Look, jumbo.
You don't like the big one? I'll get that one. This one, a small one. Okay. Alright. Okay. Alam, may nahulog pala tayo. Isa. Alright, alright. Pabayad na tayo. Sana wala kaming nakalimutan. Okay. Para siya ng maiinom. Okay, go baba. Inuna na namin yung mga meat tsaka yung fruits and vegetables. Next is yung drinks. And eto last to. Para hindi sila madurog. Masapi kung sa Bicol. Iniwan namin si Sak sa cashier kasi nakalimutan ko yung prawns. Prawns pa pala. Thank you. And this head, please. Can I have 2 heads of salmon, please? Yan. So, ito na yung ating king prawns. 1 kilo. Tapos, meron silang fresh na ano, yun no, salmon. Yung ulo. Kunin ko na rin yung dalawang yun. Yan. Okay, thank you. Okay, let's go. Okay, come on, baba. So, tumakbo kami ni Holly. Kala ko pa tapos na. Hindi pa pala. And si Sak, tingnan nyo na yung nilagay niya na dito yung mga soft drinks. Okay, ha? Stop drinking. So you won't wee. Stop drinking. Naiihi ka na, sabi mo eh. Ayusin ko lang to. Lagay na natin sila sa cart. Yung soft drinks natin, andito na lahat nilagay ni Sak. Ito muna. Wait lang, ha? Yeah. Sak, can you carry this for mommy, please? Yeah. Thank you. Is it okay? Thank you. You too. So, tapos na tayo dito sa coast. After dito, punta pa pala tayo kay Jonalyn kasi meron akong in-order sa kanya, yung corned beef. Nandun na raw. Ready for pick up. Okay. Wait. Buti na lang sumama to. Alright. Wait lang sa... Hala si Holly. It's alright. Okay. Last 2 sa... One more. Eto sa harapan na lang to. Okay. Close it. Up. Get your cart. Alright. Ako na, Sak. Come on, it's raining now. Okay. Alis na dyan. Nakapark pala dito sa Hungry Jack's kasi dito ko kukunin yung aking dinner. And then si Jan, McDonald's daw siya, pati si Kuya. Si Sak, ayaw niya. Busog pa siya. Di ba kumain siya ng ng pizza. And tinawagan ko na pala si Jonalyn. Sabi ko i-ready niya yung in-order ko. Jonalyn. Yung in-order ko para pick upin ko na lang kasi wala na tayong time. Very late na. 7:36 na. Okay, let's go. Okay, go. Magto-toilet sila dito. Okay. Wait, Baba, wait. Dito na pala kami sa McDonald's. Hinihintay lang namin yung aming order. Ha? I know. Yeah, I'll put a couple of toys. Oh, say thank you. Not that one.
That one. Just like naghihintay. Thank you. You want yes, please. Kahit hindi siya nag-order, meron din siya. What you gonna say? Thank you. Okay. So there's the apple pies. Alright. Okay. So kahit hindi nag-order, meron siya. Alright. Thank you. Thank you. Okay, puno. Okay. Alright. Thank you. Okay. Bahay na kami guys. 8:45 na. Hindi pa namin binaba muna yung mga pinamili kasi kain muna kami kasi very late na yung aming dinner. Yung akin ay, yung gusto ko sanang kainin ay yung sa Hungry Jack, yung full beef burger. Wala na raw sila. Tapos na raw nung Tuesday. Hindi na raw babalik yun ulit yung aking burger. Wala, hindi na raw sila nagbibenta nun. And hindi nila alam kung kailan ulit ibabalik. And ayan si John, meron siyang ayan, tapos na. Quarter pounder. Tapos dalawang double cheeseburger. Sa akin dalawa rin. Ayan, dalawa. Is that your second hand? Yes! Pangalawa niya na yan, guys. Ah, no, it's not. Here. What are these? And kay Kuya, chicken grilled burger, tapos wrap. Ubus na ni Kuya yung kanyang chicken grilled burger. Try Yung this. wrap naman. You like that salted caramel? Oh, finish your food first. I love it. You wanna try mine? Nothing. She's so, Tastes like coffee. you wanna try, Han? Yeah? Mom, Yeah? I play with to the nail. Did you? Kaya pa nagpaiwan din siya, oh. Can't Kami kumain, and si Kuya at si Jan, nag-start na sila ibaba yung mga pinamili. And si Sak, naliligo na. Kasi si Kuya, nakaligo na yung si Jan. Si Holly hindi pa. Ano siya naman. So, ibaba lang namin yung ating mga pinamili. Ba na lahat. Siyempre, yung next is put away. So, put away ko muna ang mga to, guys. And si Sak, tumapos si Sak. Wala kasi siyang damit. Naka-ano lang siya. Naka-brief. Talagang pinapay. Hindi niya iningatan. Okay. So, okay. Put away ko lang muna mga to. Update, guys. Dito ako na-update. Marami ako nagawa. Ang oras is 2:45. Tapos na 15 na. Dito kasi ako yung dito ako nakapos mag-put mga 12:30. 12:30 ako nakapos. And, hinihit ko kasi yung open day. So, tagal ko itong bigyan day. Kasi ang gaganti yung maliit na open day. So, hinihit ko po. Tinanggap ko lang siya. So, hinihit ko lang siya. Tinanggap ko lang para maalis kasi yung mga walang chemicals. So, hinihit ko kayo ito. Pinaka-under ko lang. Okay, bago ko nag-put away, nagpalambot na ako. Box ko na away. Mahinyo lang. And, pilihan mo ulam natin para bukas. Pinapalambot ko lang na para next day, madali na lang siya lutuin. Ito, yung ulam natin mamaya. Ayan, naglabas akong box ko. Yung laki na. Dali na, nag-ilogot na ako. Tinimplan ko na yun. Ito ba? Ito. So, ito, tinimplan ko na yung aking gagawing spring rolls. So, babalatin ko na lang yan bukas. And, minarinig ko na rin yung aking gagawin na chapche. And, ito, isa lang na Scotch Philippine hiniwa ko. Ito, lalagay ko ito sa mamangkas ako. Ito, pinatangitang ko sa wala silang gamit. Ito yung portion sa heart. Yung heart. Nakakabad din. Kasi nalabahan ko kahapon. Yung gamit nila. And hindi ko na natulukan nila. Yung ito yung bukas ko nila. Yung lalagay. Hindi sila natulukan agad kasi hindi na kami ginagamit na yung wooding heater kasi wala kami wood. Hindi ang gamit namin yun. Hindi rin sila pwede sa labas kasi umuulan diba. So, yan ang aking mga nagawa. Ngayon, ang gagawin ko, ilagay ko na ito sa ref.
Kasi bukas ko na ito babalutin. So, ano guys, mamaya. Parang hindi ko ako ito. Hindi ko ito mamasa. And kanina, bago kami umalis, nag-edit din ako kaya hindi ko natapos. And hindi ko ginawa ngayon pagdating namin kasi nag-isang na po. So, wala akong vlog. So, siguro bukas na lang pag may time pag-ulat. The next day. The next day na rin. So, bukas na lang mga photos. So, bukas na lang. Please like and subscribe if you haven't subscribed. Salamat. Sabihin ko na siya. Kasi pataba ko. Makamay ko alis na ito sa akin. Pati sa mga pagkakas kasi ito ang nagiging ako magugas na ako. Tell me who you see, 'cause I think I do when you next to me.